Tune in kita sa programang Chillax and Enjoy na Abregana pa. Alcalde sa kusina. Kay bahan ang sa indong paborito, uun pa kay do. Bert de los Martires. Alcalde sa kusina. The best sound trip, urulay food trip. Chika, Toramax. Asin iba pa. Alcalde sa kusina. Kompletos recados. Kaya, let's get ready to rumble with Honorable Bert de los Materes sa Alcalde sa Kusina. Igdi lang yan sa 97.5 Bangon OKFM. Imagine me and you, I do. I think about you day and night. It's only right to think about the girl you love and hold her tight. So happy together. If I should call you up, invest a dime, and you say you belong to me, ease my mind. Imagine how the world could be so very fine, so happy together. I can't see me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and you and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. See me loving nobody but you for all my life. When you're with me, baby, the skies will be blue for all my life. Me and me, no matter how they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together. How they toss the dice, it had to be. The only one for me is you, and you for me, so happy together, so happy together. And how is the weather? So happy together, we're happy together, so happy together. Garon niya ako, may nagpapara sa tuyang ngunyanin na masiramo na Bicol Express. Samantalang ang Bicol Express, ibagyan ang number one na paniraanin ng mga Bicolano. Ano man daw takitang mga Bicolano, garo intiro pang nagtitilam-tilam kapag pinag-istoryan kita ning pinagluluto niya na Bicol Express na garo kabanga daning tabo ang siling kakaag. Garo niya ako ang apod kayan dinimonyong balaw itong garo kabanga ning tabo, grabe na yan. Itong haralabang siling pigaralian ning tulang Papa Bert kabanga ning tabo ani kakagmidigdi sa Bicol Express na may kabanga maning tabong balaw na ginutan igwapa ning karne, kaya sayang kung makakadigdi ka lang kuta na Papa Bert sa Gugun Kamaligan. Siguradong papagatukon mian sa imong nguso pag nagkakangkanakang Bicol Express na maharangon. Nagagartok man lang yan na Lina, ta nagpadar sa tuya si Lina. Pero dati ko nang mga parantabay niya. Pero niya ako kay itong yaong pa ko sa sarong radyo. Kamukan na mister mo, nagantabay na, kaya aram ko ngunyan in mga akinindo, kuya na may mga pamilya naman. Ining si Lina, saka si Pitoy, kang Gugun Kamaligan.
Ara mo Papa Bert invited ka kuta nang yang magdigdi tapapanamiton mi ikaning first class na Bicol Express. Ara mo daw yan na panira na yan. Sikat naman yan sa mga 5-star hotel duman sa Metro Manila pag sinabing Bicol Express. Talagang tunay ano, yan kayang-kaya yang kakanon ka mga Meksikano. Tan mga Meksikano po, mga mahilig man sa sili, ano? Ay kayang-kaya yan. Pero tanda ko sa pamilya mo yan, matibay sa sili itong sa kuyang ama ay. Pag nagluto kami ng panira na maluyan ang sili, nagpaparangurub-ngurub. Grabe yun to si Papa. Ay. Ano nga siya, naguling nga kaninya ko si kuyan, si Mama. Ara mo baga kaya pag nagtaram kaning Mama, iba man sa Mama. Ang mga bunggalong harunggad to, ang mga akian apod sa ina, Mama. Ang apod man sa ama, Papa. Pero kung ang harong mo kung sa tiklad sa naman, naralabot pa nga ni, Papa or Mama, itay or inay. Natatandaan ko ka to, sabi ko, niya ko, ma, anong mantang apod ta? Iba, sa Indo, Mama, ki Papa, Papa. Ito niya kung kata ito, mayaman ang apod, Mama, saka Papa. Pag mayaman nga nunoy, iba ang tataramon garumalumoy pag ang ama nga Papa, ang ina nga Mama. Ay iyo, di nagparaisip-isip ako sa gilid. Sabi ko gusto ko man maging mayaman ay. Marinya ako kaniyo, masway ako sa style kang pito kong tugang, tawalo kaming magturugang. Kung kamunya kung apod nindos dyan, Papa or Mama, ako iba. Iba niya ako ang Roberto de los Martires. Puon sa aga, pag nakauli ko ng ina ako niya ko, Mama, anong panira ta Mama? Masimbag naman yan. Kasud mabagang sang kaka, ngunyan nga lana. Ay, o di sa aga, ano? Kuyan nga sa aga, guta. Ay, masiram yan Mama. Purting mag-urlay-uli ang mga magparamilya, ano? Salamat na lang sa imbitasyon dyan sa kuya, sa guguning Bicol Express, ano? Ay, pero papra-imagine ko. Pagpigkutsara mo na ang Bicol Express na iguaning samsam, ito may laman-laman na karne. Pakatapos, kadakol sa naning sili, iguaning balaw, ikakag mo na sa platong lusa. Ano mo ang platong lusa? Tatambunan mo na ning maluto na sampagita o bagaman itong dinorado. Pag hinungit mo na yan, masabi ka, masiramon talaga ang pagkakan sa Bicol. May nag-text man sa tuya, digdi harayo ang lugar. Taga-Kuko, Pasakaw ako, Papa Bert, inian na lugar na may bukid. Pag pasiring ka po sa sentro ng Pasakaw, minasiko sa tuo, digdi sa Kuko, Pasakaw. Nagluluto pa man kami ng mga gulay yung digdi, araw galimbawa kang kalunggay, usong-uso po yan. Pakatapos sigwa man siyempre, paborito digdi po ang turay. Takadako digdi sa Pasakaw ng turay. Prinitos, pakatapos may gulay na kalunggay, masiramon po yan. Lalong-lalo na kung nagluluto ka digdi sa harumin ang banggiran, ralabot lang. Itong baso baga, nakalaob lang duman sa kawayan, itong mga tinuruhog, nakapalaob lang. Iyo po yan ang harumingon yan. Pwede daw magpatugtog ka sa muya ning sunatan na garo magianon sa pagmati, maski nagkanta po Amerikano. Pwede man Pilipino, pwede man Amerikano. Aber daw. Pakantaon talo para sa Kuko Pasakaw, kanta ning sarong Amerikano na ini, kuya na niya, garo gada na ni. Ayo, garo kan 2005 ay. Si Jerry Vale. I was feeling so alone today, watching lovers as they passed my way. I could almost feel the love in the air, and I thought, is it there for me? Then a friendly little butterfly flew around me till he caught my eye. He was careful so that no one could hear as he whispered in my ear, go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Then find a bluebird to sing a love song, and Mother
listened to the butterfly, and when I gave his advice a try, why, it wasn't very long till I found there was love all around for me. Now if you are all alone someday, watching happy lovers pass your way, just remember what he told me to do, and the same thing applies to you. Go chase a moonbeam across a meadow and wrap a rainbow around your heart. Then find a bluebird to sing a love song, and Mother Nature will do her part. And Mother Nature will do her We'll sing in the sunshine. We'll laugh every day. We'll sing in the sunshine. Then be on our way. I will never love you. The cost of love's too dear. But though I'll never love you, I'll live with you 1 year. I'll sing to you each morning. I'll kiss you every night. But darling, don't cling to me. I'll soon be out of sight. But we can sing in the sunshine. We'll laugh every day. We'll sing in the sunshine. Then be on our way. Daddy, he once told me, now don't you love you any man. Just take what they may give you, and give but what you can. Now when our year has ended and I have gone away, you'll often speak about me, and this is what you'll say. We sang in the sunshine. We laughed every day. We sang in the sunshine. Then went on our way. Yes, we sang in the sunshine. Then went on our way. Yan ang We'll Sing in the Sunshine. Oras na yan, 14 minutos po antes alas 11. Kuya Bert, good morning. Isabi ko na muna lugod sa indo ang cellphone number. Tani ba tatauna, ang ibang day pa nag-aram kang sa tuyan text line, uya, 0919-431-5528, 0919-431-5528. Good morning, pirmi po kami nagdadango sa imo digdi sa San Vicente, Takulod, Kanaman. Pabati na lang po ni Happy Fiesta digdi sa Muya sa agad ang May 5, daw po bawal fiesta manggiraray. Dahil man talaga mahahali yan. Ang bawal sa naman itong garo nangingimbitaran ka sa ibang lugar na dumarayo. O yan magkaigwan ng mga tao. Pero kung kita-kita man lang pamilya, imbitaran mo, sikatayin mo sa naman sa harong, ay may imang problema yan. Okay lang yan. Tanganing maski kita sa panahon ng pandemya, nag-enjoy maggirari kita kan mga tradisyon, aro kang fiesta, pasyonan, kung ano-ano pa. Basta baga nagsusunod man kita sa protocol, taang pinag-urulayan sa naman sa buhay tangon yan, nagkakasunod kita sa protocol, itong mga social distancing,
face mask, paglinig ni na kamot, iba pa. Pagkatapos, ang piyesta, binabawal sa naman ang pagsurusuan. Pero kung kamu sa naman sa Laugan Harong, maray manggiraray na narurumduman ang piyesta kan sa tuya pong baryo, kan sa tuyang lugar, tayan na garo tradisyon na yan. Fiesta pa lang sa aga, May 5, na sa Takulod, San Vicente. Ang inutang kayan, iyo ang Del Rosario, pero inapod manggiraray na Takulod. Pag kaning Mayo, fiestahan ay. Garo pag May 5, San Isidro. Mga araw kayan, itong San Isidro ang patron o kadakol pang iba. Kasudma nga ni palan, garo o kansarong aldaw, garo o kasudma, fiesta man sa nabasa ko lumas sa Facebook ni Father J. De La Rosa na yaw sa New York, pero nagi siyang kuraparo ko kang himaaw, kaya pinagrit niya lumas sa kaanunangan. Buto sabihin ko kadakuling anunang. Sitio Kaanunangan, Himaaw, Pili, belated happy fiesta. Iyan nga ni sitio lang yan. Pero kung minsan pag-araw ka ni mayong pandemya, may ni mga protocol, talagang dinadayo. Garo yan, halimbawa, iningyang Carolina. Ang Carolina, barangay kang Naga, kadakul yan yung sitio. Ang kada sitio may fiesta. Ay naggayo ng magdayo ta, ano man daw ta pag fiesta. Kaya nga ni inapod na kung sa English, feast. Ta gustong sabiyon, pompos, o bagamang kasaganaan ni na pagkakan. Taan mga tao, pag fiesta, garo special man ang pinagluluto. Kung dati-dati pirmi ka mo nagluluto ning natong balaw sa panira, ay sa fiesta pinagigirilid na muna yan, special na muna ngaya. Ito na muna yung pano ning kolesterol. Ano yan? Karning urig. Si mga taba, rulutuon ta yan. Ta intirong magtitilam-tilam ang mga bisita ta pigsasarapan ng mga katatabaan kan urig. Kaya baga sa fiestaan, garo masiramon pagparakakanon ang murkon. Ito bagang ko yan, imbutido. Talagang yan puro siyan laman. Pagkatapos, kung ano pa ang mga pagkakana, bakong gayong mataba. May murkon nga kami dyan. Ay luwasana nga yan, lalong-lalo na kung may sugok yan, sa kaigwapan ng ketchup, managumo na maray. Yan. Gulibat ko pala sa iba pang nag-text sa tuya, day pa, maray na pagkaaldaw po, kumusta po kaya sir? Dati po akong paradangog sa Indo, kang panahon kang nasa DWRN pa kamo, kan aki ako, taga Udok, Libmanan, Camarines Sur. Pero ngunyan, yaw na kami naka-base sa Camarines Norte. Day pa din po nagbabaaguan sa imong magayon na boses, maski tuyo ang panira, pag nadadangog na ang sa imong boses, daw pa ang panirang nilagang baka. Si Sening nagpadarang ini, taga dumanda sa Udok, Libmanan, pero yaw na ngunya, naka-base sa Camarines Norte, naglipat na ano. Ang mga tao baga, ano ta naglilipat ka ng istaran, ang mga factors affecting the transfer of your domicile, ang pag-istar, iyo ang karasalan, lalong-lalo ng babae. Pag ang daraga kinasal na, dumang ka na maistar sa lugar kang lalaki. Ikang nga may agum naman, dumang ka naman nga sarong kang lalaki. Ikang nga taga Udok Liman na nakasal ka na, lipat ka na nga sa Camarines Norte, tataga duman ang sa imong na agum. Araw ko, halimbawa, ang misis ko taga Carolina, ay magandang istaran sa Carolina. Ay may badang sindan na sagana sa manok, sagana sa mga gulayon. Ay dugay na ang pamilya mi. Dugay na sa pamilya ni Mrs. Kami kanto, ang manok mi, saro-saro lang nawara pa. Samantalang sa Mrs. man, ang manok, ay palibot ang harong. Kadakol, may pigir Samantalang ako man niya ako, sarong manok, hinabong pa. Pabayaan mo titiraw ko man niya ako si manok katong kataid mi. Yung bagayan. Baralusan niya, pag nawara si guna mo, garo, nagtira ng kataid ay. Pabayata pag nakalaog man niya guna, digita gugulukong kuman yan. Baralusan lang yan. Ay kan maagum ko na si Mrs. Naglipat naman sa harumi. Natural yan na naglilipat ng mga istaran. Pagkatapos, sabi pa digdi, good day sir, for the listening pleasure of Sis Mila de la Cruz of Sabang from Sis Azon. Man lang ang napukawan. Man lang napukawan ako kan Krasko. Pwede man daw You're My Everything by Jerry Vale. Sa atyan hanapon daw yan.
Good morning, Sir Bert. Ay tanong ko lang, may hapot siya digdi ay. Nawawara, biglang nawara. Tanong ko lang, sir, kung nahapot niya da. Nawara si text mo. Ara mo baga ang mga inbox. Sigan hiriro ka yan. Pag di mo nabasa, uto na sa iraroom. Bueno, ang Pilipinas ngunyan, ginigibo man ang paagi. Ara mo daw ano, igwa ning anggot ki Presidente Duterte, igwa maning pabor. Natural yan tayan kaya politics ay. Pag kalaban mo sa partido, ang nakatukaw, pirmi kang kontra. O bagaman talagang garo day mo man siya suno. Alimaw kay Presidente Duterte, kadakol man mga Pilipino ang nagpaparaturuyaw ta ininya pararaway. Garo perming kung ano-ano, igwa man ning nagpapabor. In fact nga ni pag pinagsusurvey, ano man yan ta garo pirming gana halangkawon ang nagpapabor kay Duterte, ay makita maginibo tagulping Pilipino ang gusto sa iya. Kada ko lang nagtutuyaw na garo saraladaan na pagmanihar ni Presidente Duterte ang problema ta sa West Philippine Sea. Taigwan ning gustong sabihin ko kayan, dapat nga kanian China, pada nga itong kaya ni Duterte nga China, kaya nga abong garo maanggot, o bagaman abong malang piltikon. Ngunyan, ginigibo, sabi ni Harry Roque, ang tagapagtaram, sa mga kritiko nga ni Presidente Duterte, ang pakiuling kan Malacanang, pabayaan tangya siyang mag-diskarte kang problema sa West Philippine Sea, West Philippine Sea. Ta very sensitive po ang problemang yan. Ano ta nasabing sensitive? Dikit na problema pwedeng magka-baradilan, pwedeng magyera. Naramdaman na mayong laban ng Pilipinas sa China. Siguro sa barakbakan, makakagana ka man, makakagadang ka man ng Chinese. Ay sa katang Chinese sa pirang bilyon, ubos ang populasyon ng Pilipinas, ang China kanakulon pa. Pakatapos, di mo pa makukuha si pinaglalaban mo. Garo, may data ngayon may gera. Garo, ginigibo ang gabos na daing gera. To the extent na si Duterte pinag-irinsulto na talsot ano. Siguro, hindi bali garo sabihin ng talsot basta makitang gera. Total niya ako, dahil man kita nyo sinasakyada digdi sa baryuta o sa syudad ta. Basta garo niya ako dahil gira ta, nakasabi na ang mga ninuno ta. Kung makakapagtaram lang ang mga ninuno, mainda taong po ngayon may gira. Kadto ngaya, ito nga ning ama ako nag-istorya. Wala tuong kang kami nagtutukad, pasiring niya dyan sa Carolina, kay ba ng mga Amerikano, sa gilid kan tinampo wala tuo ang nahilinmingang gadan, mga hapon o kung ano na ay kagandaan ng bagayan, di may data. Ngunyan, ang ginibo ni Presidente Duterte pinaagi na sa medyo kadikit na drama. Nagtaram na duman sa Presidente kan China, Boss, amigo mik kamo, di manindo pagparaalawan ang mga parasira. Mita iyan po ang mga parasirang Pilipino nagkakagurutom. Araming pinagkiklaim manindo ang lugar na ini, para sa Indo ni, para masamuya, samuya man ini. O, di man pigtataon ni Duterte ang lugar, basta niya, unin lang ang pakiulay, pabayaan man nindo ang samuya, mga parasira na magdakop nin sira, bakong pagparaalawon. Tapanira man niya, nagkakagurutom na mga Pilipino. Ay sinabi na duman sa pamayukan China, Boss, ang presidente bang niya kang Pilipinas nakikiulay na, naggurutom man yung parasira ninda, di pagparalawon. Pagkatapos nagparsingot-singot na, nagparsiyap-siyap, taday tama na intindihan. Yung nga ilingon ta daw. Anong siguro ang hapot ka ni, araw ka ni. Tanong anong sirang pinadarakop dyan? Baka po mga turingan man lang, ipanauta na. Sige, basta ba kung lapu-lapu, tamal yan. Pag ang mga sira, mga tuna na, ay pag-iriwala na talaga yan. Pero kung iniman lang niya kung mga bisugo, kung yun man lang niya kung mga turay, sige na. Pabayaan na nindo yan. Kung turay man lang yung bigdadakop ka yan, pabayain na. Pero nga sir man yan, pag pigugutaan, kung lalabunan nga sir na may kuyan, may suka, papaalang-alangon, pagkatapos piprituson, mamuton nga yan, ay pabayain lang yan, turay man lang nga yan. Pero kung mga tuna na, ay pagtaga-sawa yung tata, para man sa China yan. Kaya ginagamit na po na medyo padrama-drama na
ginigibo ang gabos dahil lang magkagulo, maresolbiran ang problema sa West Philippine Sea. You taught my heart how to dream, thrilling each moment divine. Just for a while you were mine. Now I'm alone in despair. I never thought love would end, and broken dreams would remain, changing my joy into pain. Don't leave me now in despair. Loving you has been the only way I've learned to make life so gay. Now it seems you've led me so astray, and I've lost forever. How can love's sweet memories fade like the dream with regrets? And why must you disappear, leaving me here in despair? How can love's sweet memories fade like the dream with regrets? And why must you disappear, leaving me here in despair? Gusto ko, okay ka. Sakit ng ulo, sakit ng katawan. I-biopatch mo na yan. At eto ang isa sa mga nakaramdam ng ginhawa sa paggamit ng biopatch. Ako po si Diosdado Alvarez, taga Peña, Francia, 50 years old. May arthritis dahil nakakaturog sa kulog pagbanggi. Kung ka magamit atong Biopatch Foresap sa talampakan, nakaturog na ako asin ma-Biopatch Foresap presko sa bitis. Kaya kung ako sa Indo, mag-Biopatch Foresap na kamo. Kaya ikaw, mag-biopatch ka na. Milestone Guarantee and Assurance Corporation, ini ang dating Yasco na bistado sa non-life insurance business. Arugan Performance Bond, Surety Bond, Contractors All Risk Insurance, Fire Insurance, Motor Car Insurance, Engineering Insurance, asin kadakol pang iba. Sa Naga City, ang Milestone Guarantee and Assurance Corporation makukuha sa ground floor kan Ramada Centrum, Elias Angeles Street, Naga City. Asin sa ground floor kan Prieto Building, Panganiban Drive, Naga City. Hanapon lang si Mr. Jun San Juan, cellphone number 0916-6749613. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag Master Square Shop online na!
I-type sana ang www.mastersquare.ph as i-click ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart as in pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Kung ang hanap mo'y di kalidad na car tires at car batteries ng iyong sasakyan, aba, solve na ang iyong problema. Sagot ka ng Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, garantisado ang serbisyo sa presyong abot kaya. Mapapawaw kang talaga, kaya tara na, subukan na ang Redelgon Tire Trading. Redelgon Tire Trading, Redelgon Tire Trading, sa serbisyo at presyong panalo ka. Riddlegon Tire Trading, managed by Paulo Gonzaga, with following satellite branches: 1 RPJ Tires and Auto Supply, Vincent's Avenue, Log-On Diet, Camarines Norte; JFTP Tire Supply, Barangay Binatayan, Diversion Road, Taragalbay; and John Ray Tire Supply, Diversion Road, Triangulo, Naga City, owned by Renato Gonzaga. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. An sa tuyabang oras ngunyan, anom na minutos makagi ang alas 11 ato dyan kan Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ, ang original na Master Square, CBS Quick Save, CBS Express, Quick Stop, sirmangkang Stabilo Lending Corporation, asin mangkang sikat na si Bros. Marinaga pa Bert, parikus man po kang Fool That I Am. Ano daw pa Bert, mayong kasira-sira ang kundi lawlaw. Yan baga garo maluyawan ang dakop ning sira. Ano daw naubos na kan mga tugalsik. Nagbakal na lang baga ko ning panirang luto kan amiga ko, giniling sa kapakbet. Kung indakita ko lang kung ngunyan na mga panahon na ini mga pandakop ning sira sa dagat di sa palibot lang. Talagang nagmamanerkyan ka itong mga Chinese Filipino. May mga taga Pasakaw, taga Sabang, taga Kabusaw. Yan mga may saliri ka ito ning troll. Mga inchik man talaga. Kaya sabi kini, day daw inaubos na ka mga tugalsik. Day man ta mismo nga ning Chinese na Pilipino, Bicolano, ang nagdadarakop ang may mga pagsira, kundi siguro, siguro after kay itong bising, naging Bulanon. Pagkatapos, pagkabagyo, baka talaga garong araw kayo ang pangyari na after na may nag-aging raot ng panahon o bagyo, baka nagwawaraan man talaga ang sira. Baka apektadong pag-ugmunin daw kung ano, masakiton pagkatapos natatimingan ka na ning Bulanon. Yan, baka niya ako sa sunod naman na simana magdakul na ang mga sira. Namimiss ko pati itong pag sinusugo ako kahit magbakaling sira sa market. Dahil pa po uso ka to ang kinilo, atado pa na kuminsan mga parlaya man si mga paratyenda. Kung nuwari atado isasalod, pigurulog man lang sa banyera sa irarom, niya ko iningamag na ini madayao ni Yohay. Puugo kong kunya ko ni.
Diyan na niya ako kumabakal-bakal sa imo, pigiling ko kadakol si atado ning si bubog. Kang pigpapalis muna duman sa dahon, takato ang patusan dahon. Pagtanan sa kuya kadikito na, karon niya ako pigurula mo man lang duman sa irarong kang balde. Madayaon kanya ako. Kaya ka na-discover na ang kilo, medyo at least maray na. Dahil nag-urulate na kita ngunyan sa kilo, bako nang sa atado. Mother-in-law mo po palang si Ate Beronsales. Kumusta na po si Ate Toria Barbosa saka si Ate Isabel Abilinde. Uy, si Saining nag-text sa tuya. Dahil man lang nagsabi kang pangaran ta. Siguro mga parientes mo sinda. Sinasabi mong Ate Beronsales, actually nagtalikod na siya sa kinaaban. Siya ang mama kan sa kuyang misis. Ang apo misaya si Mama Beron. Ay mabuuton na magurang. Si kumusta mo si Ate Toria. Ini pong Ate Toria Barbosa, matriarka ini kan mga Barbosa sa Carolina. Inainiyo ni Attorney Nestor Barbosa, pati na ni Mori Barbosa. Saka si Ate Isabel Abilinde man, tugang yan. Naaguman niya ni mga Abilinde na taga ang mga akin niya yaon dyan sa Kamaligan. Ay si Ate Isabel makusog pa. Kaya lang din na siya nagtitinda ng kuya na, ng mga sinuman sa itong tikoy. Dati-dati kan makusog-kusog pa si Ate Isabel. Igwa po ning talipa pa dyan sa Carolina. Ayaw man ni dyan. Pag-abot ko, madyan ang yabert, kakana ka niyong sinuman. Ito bagang napapatos-patos na sa dahon o kaya plastic. Sa katamatibay magluto ng sinuman sa kayan na tikoy. Niya ko, Isabel, makakan po ako kayan, pero mabayad man ako. Ay, day na nga, kumakang ka lang nga. Ay, ako, day man po niya ako, tanigusyo mo man yan, pabayaan mo man po niya ako magbayad. Pigpaparapakakan ako kaniyo ng sinuman. Pag nahiling na ako nagdadangaling na sa Carolina, apo doon ako kayan, madya, kumakan ka nga digdi. Kaya nag-iris tambay ako dyan sa Talipapak, ang Carolina, sige ang sapa ko. Sabi ka itong mga partinda, nagpapararimong-rimong, bakong, yan nga, si Bert de los Martires yan. Yung ba nga yan? Si Pigdadang mo ba nga yan? Grabe pa niya magtsibog ngayon ay. Sige nga sapa ngayon. Kuyan, sinuman, biniribid, kung ano-ano pa. Ano man niya ako na para rimong-rimong ka mo dyan. Ika po bagang niya si announcer. Niya ko iyo, kundi gutom na ko. Napapakakan akong sinuman. Kumusta na lang mga partinda dyan sa Talipapa, kana Carolina. Sa pagtitinginan natin, sana ay pinamagwakas itong awit ng pag-ibig. Awit natin ay wag mong kalimutan. Pangako ko naman na lagi ka pakikinggan. Pagpakailanman
May nag-text sa tuya digdi, dapat alinaw na maray ni Mayor Toy kan tinambak. Taan nasasabi sa kasuguan niya ang nakalaag mga pribadong karigusan. Baka po magkaigwang misunderstanding digdi ulikan ibang mga beaches na pampubliko ang mga lugar. Tagaro ang barita ko, garo pinapapundo mo ng mga operation ka mga karigusan o resort o beaches yan sa tinambak. Siguro may sinusunod silang kasuguan. Pero makasayang manamaray na nadidiskubre na po ang gayon kan tinambak sa kaman ipagkakait. Ano arang kayan? Iyan bagang pinagbibisita ng mga lugar mo ta magayon. May business, pinagdudumanan ng mga resort, ng mga beaches, pagkatapos ipagbabawal man. Ay ano yan? Day nakita maarabanti, pirmi na lang kitang rukrok. Makadangog-dangog lang ng COVID, durulaga na. Taano niya ako dyan sa beach, isang tinataraman dyan ng COVID. Karumayo man baga. Ito may kinalinturang niya. Ikawasa man, nagparpaambun man yan, hamag man ayan, kaya kinalintura. Ngunyan, matarakot ng intiro. Nag-arabo lang, tarakot na. Ano na niya ako yan? Dahil na kita maaraban tidigdi. Marukruk na lang kita sa gilid. At na yan, nagnaim na didiskubre na ang gayon kan tinambak, dapat pabuiluho na yan. Sa pagiling ko daw, yan magkarigos ka mo sa dagat. Karoon niya ako maning COVID dyan ay. Yan sanang askad na yung kan dagat. Gagadano na kayo ang mikrobyo, Yan sanang dagat baga, very healthy ang kadagatan. Salamat na lang sa nag-text. Ako pati nagpaplano ng magpa-share sa tinambak actually, aloy bagang dain aramo na may magayon na beach ang tinambak. Ang talagang and very inviting lang sa tinambak, ang kabukiran. Ang kasaganaan sa gulay, kasaganaan sa frutas, sa mga hayop, saganang marayan na tinambak. Pero itong magkaigwa ng mga beach, ay mas magayon man palan at nadidiskubre na para pasasaraman. Ayan para rukruk na lang kita kanisa gilid. Maray na aga papaber pakibati man po si Jojo Mirador, nag-iira ning padyak dyan sa Santa Cruz Naga, halik ki Richard ang sayang amigo. Diyan pa na sa Santa Cruz proper, nakanod man ako magtaya ng STL, nagpapataya si mag-agum na Ariel Borja, ay may tindahan dyan ng gulay. Niya ko ano yan? Ay nagpapataya man kami ng STL. Uni niya ako, matisting man daw ko dyan. Pag nanggana, sabihan mo na lang ko, pero pag dahil nanggana, okay lang. Testing man lang niya ako yan. At least yan po yung STL, legal yan. Tabot sabihin, nagdadalagan sa gobyerno ang buwis. Matibay ning mag-agum na Ariel, may lamisa man pati na mo nag-opisina. At least nakakatao man pala niyan na trabaho. Alias Credence Clearwater. I know
joker. He's a bird, a very funny joker. He's a bird, but when he jokes my honey, he's a dog. His joking ain't so funny. What a dog. Johnny is a joker that's trying to steal my baby. He's a bird dog. Johnny sings a love song like a bird. He sings the sweetest love song ever heard. But when he sings to my gal, what a howl. To me he's just a wolf dog on the prowl. Johnny wants to fly away and puppy love my baby. He's a bird dog. Hey bird dog, get away from my quail. Hey bird dog, you're on the wrong trail. Bird dog, you better leave my lovely dove alone. Hey bird dog, get away from my chick. Hey bird dog, you better get away quick. Bird dog, you better find a chicken little of your own. Johnny kissed a teacher. He's a bird. He tiptoed up to reach her. He's a bird. Well, he's a teacher's pet now. He's a dog. What he wants he can get now. What a dog. He even made the teacher let him sit next to my baby. He's a bird dog. Hey bird dog, get away from my quail. Hey bird dog, you're on the wrong trail. Bird dog, you better leave my lovely dove alone. Hey bird dog, get away from my chick. Hey bird dog, you better get away quick. Bird dog, you better find a chicken little of your own. He's a bird. He's a dog. You're the lover that I sighed for, the one that I even lied for, the one that I would have died for. You're the lover that I cried for. Malagueña, hear me sigh, for you left me sad and lonely. Can't you see that you're my one and only? Malagueña, hear me crying. Can't you see my heart is dying? Come to me. Oh, I implore you. I love everything about you. My life is nothing without you. Malagueña, hear me sighing, for you left me sad and lonely. Can't you see that you're my one and only? Malagueña, hear me crying. Can't you see my heart is dying? Come to me. Oh, I implore you. I love everything about you. My life is nothing without you. Si Victor Wood kang ini may nag-naipost sa YouTube. Sabi nga ni Kian mga ultimong post ni Victor Wood
Kaibanan ang padangat niyang aking teenager, si Victoria, chubby. Medyo mataba-taba na makiama na maray. Pagkatapos, garo sinabi duman na iningi ang mga ultimong mga aldaw ni Victor Wood. Kaibanan si Victoria, ay medyo nakakamundo. Garo ang mga akin ni Victor Wood nawalat sa Amerika. Tayo ni may mga akin man ini na mga gwapo magagayon. Garo nagtatrabaho na sa Amerika. Ngunyan pag tiniri niya sa Pilipinas, garo may panibagusang pamilya na dara naman ng pagtios. Saro duman sa pinaling ining Victoria na teenager na nagkakaraokean dua. Nailing duman na siyempre nawaran na maging na boses niya, darakan na helang asin naging maedad na. Pero padangaton siya ni Victoria itong akin niyang babae, si Daddy ngayon, si Daddy. Kaya pinailiman duman ang buhay niya kang sablauning perang aldaw bago siya nagtalikod sa kinaban. Padangat siya kan akin niyang si Victoria na mamimiss niya daang marayan sa iyang papa, sa iyang daddy na si Victor Wood. Oras na ngunyan, 26, makagi po ang alas 11, ang kita sa alkalde sa kusina. Tried to make the best of all the sweet love that you gave me. Maybe I'm crazy, but I keep on losing ground. Fool that I am, fool that I may be. When will I ever know what's true? And if I found out differently, would I still love you? Two hearts breaking, two hearts aching. Someone's taken more than they gave. Trusting in someone who has no trust in me. Fool that I am, fool that I may be. When will I ever know what's true? And if I found out differently, would I still love you? Fool that I am, fool that I may be. When will I ever know what's true? And if I found out differently, would I still love you? Would I still love you? Gusto ko, okay ka. Marami
Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Toti ng Ragay. 37 years old. Sir Dix ay lagi manalas po aking dibdib. Tapos hindi po ako makatulog po ng maayos. At saka po, yung bananakit po na aking balakang. Halos hindi po ako makatayo. Pagka po nakaupo. Siguro po mga kulang-kulang po 1 year po ang naranasan pong bananakit. Ay tagang pagtig po taga Sir Dix agad po ng Rice Coffee. 4 na ano po lang po naranasan po agad. Pag na po tagang gumagalit po ang aking mga naramdaman. Baka nagsasabi yung mga tagapakinig natin, mga bayaran niya na mga tumatawag, binabayaran daw po kayo. Ay, hindi po sir. Kahit po sir ako ay mga kapagpatuloy po na ang Rice Coffee gusto po doon ay nakakapagpatuloy po ng mga karamdaman. Para sa tunay na kagalingan, mag-Rice Coffee Mix na. Uminom ka rin lang ng ordinaryong synthetic na kape, dito ka na sa tunay na herbal at magaling. Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling. Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grapeseed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Babareta, wais at mura, surf Babareta, ang wais choice. Wais sa linis, wais sa presyo, wais bango ang labada mo. Surf Bareta, mami ang kapartner mo, laban sa mundong ito. Labadami, labadan na yan with Surf Bar Blossom Fresh. Nakakaputi, mabula at mabango sa wais na presyo. Babareta, surf Babareta, ang wais choice. Plemex na! Kawawang batay, lobo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang munti, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Plemex for Kids yan! Sarap, lasang orange, yummy, banana! Plemex na! Sa ubo ng Baby Pasteco, Plemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na ubo, sarap na huminga. Plemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Plemex! Vitex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. May malaking discount sa inyong volume purchase kahit saan sa kanilang 3 branches. Ang CBS Supermart ay walang kapares sa lowest price at customer service. Kumpleto ang paninda, wala nang hahanapin pa. May 24 counters, convenient at walang pila. Sa bawat pagbili, may reward kang makukuha. Sa CBS Store Club, negosyo mo may asenso pa. Cabral Bicolandia Supermart. Ang CBS ay katuwang mo sa pag-angat. Cabral Bicolandia Supermart. Wala nang ibang presyong mas bababa pa. Catherine here. Paalala lang to always wash your hands with Lifebuoy. Pagkatapos kumain, pagka-receive ng package, after work, wash hands with Lifebuoy antibacterial soap. Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Kanya po, hindi po sa Malinaw, sa Libana. Kukuha po na nagtataas na rin po ang ang dugo ko, high blood po ako. Sumasakit ang bato ko, saka dahihilo po ako. Itong rayuma ko, ang tuhod ko, sumasakit po, saka itong balakang ko. Pero alam mo po, Sir James, ngayon nakainom na ako, nawala na po yung nararamdaman kong sakit ng balakang ko po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix. Ang kapeng healthy. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Bert de los Martires sa Alcalde sa Kusina. I took a little trip to my hometown. I only stopped just to look around.
As I walked along the thoroughfare, there was music playing everywhere. The music came from within my heart. How did it happen? How did it start? I only know that I fell in love. I guess the answer lies up above. Oh, what a feeling. My heart was reeling. The bells were ringing. The birds were singing. And so the music, it goes on and on, all through the night until the break of dawn. I hear a birdie up in a tree. I hear him sing this melody, and so he sings, yeah, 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 yeah. Oh, what a feeling. My heart was reeling. The bells were ringing. The birds were singing. And so the music, it goes on and on, all through the night until the break of dawn. And every evening when the sun goes down, I'm with my love in my hometown. And so I sing, yeah, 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 oh, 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 yeah, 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 Nadungog ko na naman ang sikat na marin na kanta ni Paul Anka na nagsikat kay mga 1975 na iyo ang bigpaparpatugtog kay ito sa G-Liner bus. Ito mga, pag sinabing G-Liner, ito po yan mga bus na pasiring sa Antipolo kay itong panahon. Hali yan sa Quiapo, going to Antipolo, pag nagaput ka sa Manila. Same po ang MBI kang, saan po ang, ano po ang mga dapat naming sakyan kung kami po ay nandito sa Maynila at papunta kami ng Antipolo. Ay, G-Liner yan, punta ka sa Claro Recto, nandun yan. Di dalagan man kami duman. Kulor pula pala niyan. Oh, G-Liner na ba yan? Ano po, umagi po yan sa Kuyan, sa dadaan po yan sa Tanay. Oo, sakay na kayo rito. Ito ang mga bus kang sa Manila, mapaning aircon. Pinagangalasan pa ka ito ang aircon. Ikaibanan ko ito sa Kuyang Magurang. Dadaroon ako sa Camp Kapinpin, ilalawag ako sa pagkasoldados. Ano po niya ako papasoldadosunin ko? Ay, maringin, may silduwag nga yan. Gusto ko po mag-college. Ay, di ka nang kayan. Magsoldados ka na lang, aya. Di, sunod-sunod man ko. Di, winalat na ko duman sa Camp Kapinpin. May kabistuman kami duman. Mga ragay. Uy, kumusta ko pala ng ragay? Si Manay Duling ragay. Nasa San Fernando ka na ngunyan. Si pinagdagusan ko kang panahon. Ay, mapreskoon duman. Kailan kang hinapot ko na si mga soldados duman, nakaka-eskwela man niya kung maski soldados na. Ay, di nga ya. Pugal kang yadigdi. After 1 week garo, dulag na ko niya ako day. Ma-eskwela niya ako, kumakalit ako. Kaya nagbalik ako sa Bicol. Ang pigpapatugtog itong My Hometown ay, yan ang sikato na maray ka ito. Ang kantang yan ni Paul Anka. Sabi kan may nag-text digi, good morning Sir Bert. Tanong ko lang sir, pira ang kantidad na kwarta pag opening account sa Land Bank, saro po kaya ini sa requirements pagkuaning national ID, mabalos po. Halik kay Eli of Naga City. Actually Eli, day ko aram, taday pa man ko nakakakuaning national ID. Pinag-schedule ako katukan City Hall kang February, garo day nadagos. Kaya garo may mga aldaw na madyan na lang ako. Kaya di ko aram. Pero, tungkol sa pag-opening account, ang pagkaaram ko, ang mga bangko kapag pinag-connect sa sarong program ng gobyerno, arog kang retirement, SSS, GSIS, iyan may special amount yan. Garo, kumisan 100 lang. Dahil ka mag-isip na mahalon. Dahil ang pag-opening account sa bangko, arog kang land bank, sa diri pati ang kang gobyerno, na pinaging requirement sa national ID and ang national ID napaka-importante maray
ugali iyan kang gobyerno na di magpamahal sa primerong deposit. Kaya asahan mo na lang yan, mga 100 lang yan. Pwedeng mga 100 o di baka nga libre. Ay kung sabagay, di man talaga ililibre yan. Baka 100 lang, ta importante kaya pag ikaw may national ID, igwa ka ning amount, igwa ka ning account sa bangko, ta kung igwa ning pinagre-release na cash assistance ang gobyerno, sa bangko na lang na-appear ang kwarta. Kaya kinakaipuan may bank account ka mo, and ang pagiling ko talan bank man lang yan, siguro baka 100 pesos lang ang primerong hulog. Sabi ni Kap Mayt Abukar, marinaw to, Papa Bert, gritun mga taga Baliwag, Viejo Minalabak, mag-agum na Ador and Ningning Abad, Noli and Andring Minyon. Yan, sabi ni dating kapitan na Mayet na Abukar. Ano po ang title kang kantang yan? Yan pong babayan singer. Itong katatapos pa ng Kasubagos, si kuyan ito ang Fool That I Am. Nalingaw ko na pati si nagkanta, si Atyanta Butbutong Gugar, tanalingaw ako ay. Ito lang babae nagkanta. May haputig di, hain na po si mga pag-iriba mo sa DWRN, Arki Celso Baguio, siya retired judge sa Nueva Ecija, si Joel Boy na nagtalikod na sa Kinaaban, si David Uliano kay Banang Hudigdi, ang iba, yarong pa man sa Radioactive pa, Edwin Lara, si Joe Sabal na kay Banang ko sa RN, asin kadakol pang iba. Maging si Hil de la Cruz na kaibanan ko man yan duman sa RN. Sa iba pang text sa tuya, sa bagay na basa ko na, Papa Bert, pera pa lang po yan kay Sir Dave. Miss me na po siya sa riding in tandem. Get well soon po Sir Dave. Tamayo na po akong nadadangog na chismis. Dahil man pinagsabian na pangaran kang nag-text sa tuya. Pabutan ko ning maugmang pagantabay man si Cielo Viray, si Raman si Alberta Castañeda, si Brad Pitt, si Brad Rafi, Zuniga, asin iba pang mga parantabay. This song is from Wilbert's Hard to Find Music Library. Don't give your love away. Wait for me, I will come back to you, and we'll have 1,000 days of May. Don't give your love away. I kiss your smiles away. I know waiting will be hard for you, and I wish I could do more than say, don't give your love away. My longest day will be when I remember today, and I wonder if you'll be there, if the years haven't touched our love affair. Still moment, speak for me. Tell her words are much too weak for me. What I feel comes to my lips one way. Don't give your love away. Still moment, speak for me. Tell her words are much too weak for me. What I feel comes to my lips one way. Don't give your love away.
Yan si Jonathan Potenciano sa sunatang Don't Give Your Love Away. Ay kumusama pa lang kay Glenn Berta Romero dyan sa Calabanga. Ang pigluto niya, sinanlag na pasayan. Yan bagang nagsiram na kayo kung medyo nagnanamit-namit ang paminta, no? Sinanlag na pasayan. Sabi ni Glenn Bert, ay niya si Danny Kay. Ay si Danny Kay, nagpupurama baga digdis ako yan sa sarong radio station na FM. Pag Sabado, Domingo, nadadawang ko itong ang boses ng magsasaka. Yan. Yan pa si Danny Kay, very active pa. As in, si iba tapang mga pag-iriba na nag-apot kung harain na si mga pag-iriba mi sa DWRN. Yarang pamasinda, kailangan ibaday na active sa radyo. Si Cyril Avila Alejandria nagsabi, tagaro nakakuha na siya ng ID. Ang pagkuapo daan ng account, pag-open ng account sa Land Bank, libre. Yan ang sabi niya. Garo mayo garo ning i-deposit kata required siya ning sarong program sa government na National ID System, kaya siguro dapat man talaga libre Pero ang pinaka-the best kayo, magdumang ka na muna sa Statistics Office, sinda na mag-guide sa imo kung anong dapat mong gibuon, tanganing day ka mapagalkan sa imong kalakawan, kung anong mga requirements, daraw mong pasiguro iyon sa imong birth certificate, yaon dyan ang gabos na data na i-fill up mo sa pagduman mo sa Philippine Statistics Authority, pag-enroll mo sa National ID System. You ask how much I need you. Must I explain? I need you, oh my darling, like roses need rain. You ask how long I'll love you, I'll tell you true, until the 12th of never, I'll still be loving you. Hold me close, never let me go. Hold me close, melt my heart like April snow. I'll love you till the bluebells forget to bloom. I'll love you till the clover has lost its perfume. I'll love you till the poets run out of rhyme, until the 12th of never, and that's a long, long time, until the 12th of never, and that's a Masiramon ang pinailing na pinag-post na panira ni Shelo Viray. Sinigang na sira, masiramon niya na Tamang-tama yan sa mga naglilikay sa kolesterol, mga healthy foods Sinigang na sira, naigwa pang gulay na santol. Garo ko na hungiton Nagugutom na pati ko Kaya may pangapunan ako sa amigo kong si Raul Villamor. Raul, ano ang panira mo dyan na pwedeng ikag sa nguso ko sa atyan? Ito kaya Raul binakal kong inunon luman sa muya. Tama lang to kay Mrs. Kung inaan ko pa, baka magniwang na si Mrs. Kaya dyan ako Raul makikikakan sa imo Raul. Ini ang amigo kong may kitchenette sa digdis ako yan.
opening kaning kuyan, ubukana kaning Macmariano. Sira mo ng mga luto dyan. Nya ko ta ang panirami duman garo kulang ito. Abo ko naman inaam patuta para man ki Mrs. Ta si Mrs. mahilig sa inunon. Kaya Raul, pagkakanon mo ko dyan sa Indo, kung luwagan mo kuning masisiram na panira dyan, na barato ang singil. Ini ang amigo kong kasuba-suba ko. Ay, kumusta ko pala dyan ang lamisador, sa kataid na karnihan. Lamisador na si Jojo Sasil. Taga Lamidalya tinambak ng unyan yaon na sanaga. Sikat na lamisador. Bud sabihin itong paragiris po ng karne sa Karne Seria.
Sweeter still when we're alone. Cherry red, my cherry red. Turquoise green, greener than the deepest sea. Greener still when she's with me. Cherry red, my cherry red. I wonder why the stars at night shine big and bright for me. I wonder why she's true to me the way that she will always be. Cherry red, sweeter than the honeycomb, sweeter still when we're alone. Cherry red. Kumusta dyan sa Shara Store? Nagantabay ko niyan. Mga tugay inabot na kita nin oras para magsurwayan sa alkalde sa kusina. Bert de los Martires po, salamat kan sa indong pagantabay. Cherry red, my cherry red. I wonder why the stars at night shine big and bright for me. I wonder why she's true to me the way that she will always be. Cherry red, sweeter than the honeycomb. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. DMSQ Supermart. Ngunyan, mas pinadakula, mas pinagayon, pinakakompleto, asin, pinakabarato. Convenient talaga magbakal sa DMSQ Supermart. Tamayo ka nang hahanapin pa. All grocery items available pa more. Dai ka na maaabala, tamayong halabang linya. Kaya madyan na ka mga boss, asin magsaot sa DMSQ Supermart. Garantisadong pinakabarato. DMSQ Supermart. Makukuha sa ground floor kan Master Square Department Store, J. Hernandez Avenue, Naga City. Ano ba yung mga bakot-bakot mo? Nagsaud ako pa din yung mga gamit sa negosyo kong bakery. Kaya lang, abang pagal maghanap. Uya baga ang Changson Multi-Trade. Kompleto digdi sa mga bakery products, plastic bags, kitchen, and baking utensils. Kung may mga handaan ka, igwasin na ng paper plates, styro plates, cups, straws, gift wraps and boxes, asin gabos na mga party needs. Digdi na lang lugod ako mabakal sa Changson Multi-Trade. Tagarubaga barato digdi. Changson Multi-Trade, J. Hernandez Avenue, Naga